Deep rest on. Saboy tayo dyan mga kosa. Ngayong araw na to nag-i-edit ako tungkol dun sa podcast ng inyong lingkod. Diba, pag-post naman ako sa Facebook ng mga konting pictures, diba? Nagsimula kasi lahat to nung nung may napanood ako isang kaibigan ko, si Carl. Naging guest siya ng Sugod Youth First Concern Philippines. Tuwang-tuwa ako kasi may podcast dito sa Baguio na hindi siya ganun kalaki pero ayos din. Kaya nag-chat ako kay Carl, sabi ko, Carl, baka naman pwede akong mag-guest dyan sa podcast kasi meron naman din ako mga aral sa buhay. Sabi niya, sige, nag-aandi naman sila ng guest. Bali ngayong araw na to yung video call naman namin ni Kenneth. Hindi ko alam na. Kala ko video ko lang. Zoom meeting pala. Join a meeting. Ayun na. Preparing meeting. Yan na. Oh, ito na. Hello po. Hello po, kuya. Hello, narinig ko na po kayo na yan. May pinindot ako dito sa may bandang baba. Oo. Binablog ko rin po. Pinapart ko sa vlog. Sige. Okay lang po. Good morning po, kuya. Salamat po sa Good morning po. Sa Salamat po. pag-volunteer na maging guest sa aming cozy chat. Nainggit kasi ako kay Carl. Opo, kasama niyo po siya bukas. Hello po. Hello. So, ready na po kayo, kuya? Opo, okay na ako. Ready na ako. Okay. Explain ko po yung gagawin natin. Madali lang naman po siya. Hindi nyo kailangan ng preparation kasi sasagutin nyo lang po naman yun based sa experience nyo sa buhay nyo, di ba? Like yung sa depression. So, bago po tayo magsimula, pwede po ba tayong mag-pray? Sige po, wala pong problema. Let's go. Let's pray. Yes, Heavenly Father God, Lord, thank you once again, Panginoon, because nandito si Kuya Kebs, Panginoon, Lord. Ipahayag ang kanyang story, Panginoon, Lord. We know, Panginoon, Lord, ang kanyang stories merong impact sa mga kabataan, lalong-lalo na sa mga nakakaranas ng depression, Panginoon, Lord. Help, Panginoon, use this story, Panginoon, upang mabigyan ng buhay muli ang mga kabataan, lalong-lalo na yung mga walang kapag-asa, Panginoon, Lord. Thank you, Panginoon, because you're going to use the life of Kevin, Panginoon, Lord. Thank you, in Jesus' name we pray. Amen. Carl, kita ko ulit sa vlog ko. Nga pala, thank you sa pag-recommend. Pinanood ko Tapos nag-comment ako kay Kenneth. Sana. Hi po. Nice to meet you po. Kuya Kevin. Thank you, kuya. Thank you. Welcome po sa ating. Hello po. Hi. Sa lahat. Sound. May behind the scene tayo ngayon. Kaya nga Set mo yung music, Paul. Naka-vlog ka, kuya? Oo, nakablog ako. Hello po sa mga follower ni Kuya Kebs dyan. Subscribe po. Walk Life. Walk Life. Walk Thank Life you. pala. Walk Life. Thank you. Walk Life vlog. Oo. Ito, ano yung mo, channel mo? May KIB channel kayo. Films. Ivan Vergara, tapos KIB Films. Yan. Nakasubscribe na ako dyan sa YouTube. Di ba nag-comment pa nga ako? Yung YouTube, anong YouTube channel ninyo? Youth First Concern, pa-subscribe. Oh, subscribe para may panggatong. Okay na? Okay na. Yung camera na lang. Pwede ka try yung mic na isa? Hindi ko alam pa. Sige lang. Anong boses ko pag nasa mic Hello. Sila pala. Okay lang. Si Hi po. Ate Jerry, Hi kasama po. ko namin sa YFC. Ayun, ano. Hello po. Salamat po sa pagpunta. Hindi ko alam sasabihin ko Okay lang boss ko, Hiro. Dito. Shoutout ba kayo? Pa-wash out! Pa-wash out po sa pa-wash out sa vlog ni Kuya. Ready na tayo. Mapag-meditate na ako ng konti. We'll see what happened. Sound 1, 2. Sound. What's up? Okay na yung camera? Nakawala. Ako, naging transparent ako.
Yes, Lord God, I pray that you bless him. I pray that every word that will come out of his mouth will be a word that comes from you, Father. So 3:45, i-start na natin yung 15 minutes countdown. Kaya meron tayong mga kasama na maaaring makatulong sa atin. Kaya tawagin na natin ang ating guest ngayon na si Kuya Kebs Husay. Yan, tapos mag-show na sa inyong camera. Okay na ako sa camera, no? Guard. So, Kailangan ko magtanggal talaga ng ano. Okay na. Try mo. Hindi talaga ako lang suklay kasi yun yung ano ko, hindi ako lang suklay. Okay lang. Kaya tawagin na natin ang ating guest ngayon, si Kuya Kebs Husay! Yay! Thank you. Sarap ko tayo mga boss. So, Thank walk you. live ticket. Bakit one walk live ticket? Kaya one walk life ticket kasi di ba parang yung life natin. Kasi one life ticket dapat, di ba? Oo. So yung life natin kasi is one way ticket lang siya. Oo, sa So bagay. from here to there, tapos wala nang turning Wala back. na. Parang ganun yan, Wala diretso na. na train na yan. Kaya lagi namin sinasabi, gawa lang ng gawa para may mababalikan ka. Gawa ng gawa. Kasi memories na mababalikan mo, hindi na yung event. Ano nga ba yung dahilan kung bakit tayo na nadidepress? So ano ba yung mga possible cause? Di ba yung wala kang pera, wala kang makain, wala kang makuhang suporta o pagmamahal sa family, wala kang connection. Wala kang connection sa creator o sa gano'n. Everyday nag-isip ako ng isang positive na wala yung iba. Pag-isip ko umaga, may nanay pa ako, tatay pa ako. Nanay, tatay ko magkasama. Ganun yung iniisip ko everyday. May reason ako ba't ako babangon. Kasi meron pang sila. Marami pang blessing. Smile lang daw, smile. Sabi ni Wifey. Ay, ganun ba? Sabi niya, ay, thank you. Busy, wifey. Thank you, thank Si you. wifey. Ay, mahal. Marami ako. Like ngayon kasi kaya nade-depression, na-stress yung tao, nagkakaroon ng anxiety. Kasi swipe ka ng swipe na parang nawawalan na lulose of focus ka kasi. Nagtatapat, yung 30 minutes na nag-swipe ka, nag-focus ka sa sarili mo. So, ang ginagawa ko, kaysa mag-cellphone ako ng 30 minutes, ang ginagawa ko, nag-bugay ako. Kaysa 1 hour ako bumukbog sa cellphone, nanonood ng video. 1 hour ako nag-junkie mode. Ganun ginawa ko. Yun, nakakawala ng focus yun. Napupunta yung focus mo, attention mo dun sa pinapanood mo. Kaysa mag-focus ka sa sarili mo. Tapos naiingit ka pa, syempre. Ang yaman nila, ang ganda Sana ng all. di ba? China all. Kaya hindi ako gumagamit ng word na sana all eh. Somehow, naiingit din sila sa buhay mo eh. Artista, hindi niya kaya maglakad sa mall nang hindi naka-cover. Ako kahit nakasando, nakachinelas lang ako sa mall. Kaya. Kaya ko. Nakakaingit yun, freedom yun. Tapos Grabe, yung peace of mind. Ako kahit na wala akong toothbrush, tapos tulad ng buhok ko ngayon na walang suklay-suklay. Ganto lang, di ba? Simple lang. Lalabas ako. Freedom! Lagi kong inisip, it all came to pass. Parang Walang natin experience permanente. lang dada. Kaya one way ticket lang, one walk One, ticket lang. one Dadaanan mo walk lang ticket. lahat. Parang station lang siya. Tapos, paglagpas mo, wala na yan. Memory na lang yan. Kaya payo ko sa mga bata o sa mga nade-depression. Mag-isip kayo, mag-refocus kayo kung saan kayo nakatutok. Refocus. Kung nakatutok kayo sa ibang tao, sa TikTok, sa YouTube, sa Instagram, fake life yun eh. Yung real life is yung life mo. Oo. Oo. Tama. Tama, hindi kayo magtatanong. Ang laging sagot, I know. Pag na-experience yung pain, isa lang sinasabi sa inyo yan, buhay kayo. Pinaparamdam lang sa'yo na nag-i-exist ka. Kasi ine-edit ko na yung cozy chat. Tapos may mga bagay doon na hindi nakunan. Sayang kasi yung topic na yun about depression. Paano ko siya hinimay, yung salitang depression. Parang himay-himayin natin. Parang sa akin yung ginawa ko is deep rest on. So ayun mga kosa, no? Sinabi ko doon na deep rest on. Sabi ko dito. So yung deep rest on yun, parang switch siya, no? Na parang ultra savers mode ng battery sa cellphone. Yun lang naman ang pinaka-relate ko doon. Bali ang katawan mo nagsasabi na kailangan niya na mag-deep rest. Kaya ka napunta sa depression, deep rest on mode, parang ganun. Kailangan ka to mag-align, mag-recharge, at kung ano-ano man para lang maging maayos yung ikaw as individual. So, huwag kayo matakot sa depression, naging part yan. Pagiging tao natin, siyang experience na kailangan natin maranasan o maramdaman habang nabubuhay tayo kasi parang nonsense o kulang yung buhay natin kung walang pagsubok o walang pain o walang ibang nararamdaman. Ganun. Thank you so much, Kuya. Thank you sa buhay mo dahil malaki. Nakinig yung tuhod ko dun Kuya, baka pwede mag-subscribe ko din sa YouTube namin. Opo, sa totoo lang, nawalan lang ako ng internet kagabi. Pero magsasubscribe na dapat ako. Thank you sa team. Thank you sa lahat. Thank you. Paano naman? Ano natutunan mo sa live? Doon po kasi sa sinabi ni Kuya. Yan. Sige na. Gusto ko makuha sa camera eh. Kung paano magtapon ng tayo sa boss. Asar.
Life changing. Thank you sa natutunan mo ngayon. Grabe ah. Inom tayo. No. Thank you. Meron pa pala. Ay. Kung sa next na magdadala ka ng ipis sa work, gawin mo ng dalawa para Yan, doon. dalawa na. Para doon na magpamilya. So, paano yung kalokohan niya? Ewan ko ba? Success. Tay, thank you, Tay. Luwakan lang po lang. Anong lugar yun? Sometimes the world could turn so fast. Ay, Mal. Close your Daddy. eyes and the years pass. Success. One check. Nandito na lang mga sa gawa lang tayo ng gawa para may mababalikan. Thank you. Paano kayo mga manito? Parang may pinapatamaan ka. Meron bang ano to? Meron bang... Hindi, joke lang kuya. Parang may iligawan natin. Hindi pa ako parang dumaan. Sabi nga, kapag hindi na nakakaramdam, patay na. Ibig sabihin, patay yung pagmamahal niya sa'yo. Parang may alam yung crowd. Nagkakaano sila eh.